Tama sa... Ay, dapat mag-request ka na ngayon. Ayun, kasi sabi niya nung tayo kaya. Bilis umamaya. Kasi ganito, ma'am. Kasi ceramic lang to. siya. Tapos, ang gagawin mo, kung gusto mo palitan ng granite, ibibigay sa'yo, ibabalik sa'yo yung ceramic Ceramic mo. ko na hindi pa gamit, no? Oo, babayaran mo lang yung cost nito kung magkano na dagdag. Pwede yun, Kasi ma'am. pangat naman Tapos, ma'am, ang lababo mo yung kublabong gano'n. yung kodrano. Pwede ko magpapano ng magandang lababo. Ganyan dati. Sasabihin ko na, bago, para naman bago mag-ayos Kailangan yun. i-request natin lahat na ngayon naman mabilis. Para makausap na. Kasi kung ordinary, di just parang ordinary na rin yung bahay ko. Bahay. Ayaw niyo ma-ordinary. Hindi, sayang naman. Marty. Bahay ka na rin lang naman, di ba? Pipicture na lang po. Saan picture? Kasi yung picture. Binibideo ko naman, mami. Ganun, nakapagod bag picture. Opo. Pwede po kasi maglagay ng double deck dito eh. Yung pas, para ano, para yung ganyan. Pareho lang ang size niya. Opo. Hindi, Hindi. mas malaki po yun. Ay, di yung mattress kasi ito mas malaki. Pag ganyan, no? May provision naman din to ng ano kung gusto mo magpaano, terrace. Pa-terrace? Paano mo? Pwede? May provision. May provision ka ng terrace. Meron naman, ayun na ito ma'am. Sana Provision to ng terrace. Ginawa lang. Di ba ito yung sinabi niya natin? Hindi ka nakikinig. Oo. May provision naman ng terrace to kung gusto mo may terrace. Oo, para at least medyo may luwag pa. Oo. Ang Hindi pa, party sa harapan. bago mais kasi ano pa lang naman yun, di ba? Ma'am, hindi ka pwede magpa-terrace ka na turn over mo. Turn over para mo, sa'yo. tsaka na.